great indoors o yung mga pwede nating gawin habang nasa mga bahay-bahay lang muna tayo. Hi guys, it's Lovely and welcome back again sa aking channel. In today's video, I'll be discussing the great indoor. Marami sa atin ang magstay lang muna sa mga bahay natin dahil nga bumalik na ulit yung mga community quarantine sa bawat probinsya, lalong-lalo na po sa NCR at mga katabing province niya. Bumalik na naman sa enhanced community quarantine, which is mas mahigpit na kumpara ng mga nakaraan. So, ito ginawa ulit ng ating pamahalaan dahil nga para sa maging safe ang lahat ng tao at maiwasan yung pagkalat ng bagong variant ng COVID-19, which is the Delta variant, na mas madaling makahawa at mas madami ang kanyang pwedeng hawakan. So, mag-share lang po ako today ng great indoors o yung mga pwede nating gawin habang nasa mga bahay-bahay lang muna tayo. So, number 1, kung nag-aalala man kayo na hindi kayo makabili ng gamot nyo or mga vitamins kasi nga bawal ang lumabas or ano man, you can get your medicine through online, pick up, or re-order nyo na ito sa mga butika. I think Mercury, St. Joseph, or yung mga pharmacy na malalaki ay nag-offer sila ng order, pick up, or delivery. Like the Mercury, pwede mo silang tawagan, itanong mo sa kanila kung available yung gamot or vitamin na kailangan mo, and then pwede mo na lang i-schedule for pick up or tanungin mo kung hanggang anong oras sila or ano yung schedule ng pick up ng gamot. So that's number 1. You can get your medicine through online. Number 2 is shopping. Shopping online is ginagawa na ng halos lahat. So, nauso ito simula nung magkaroon ng app ng Lazada, Shopee, Salora, at marami pang iba. So, ito sa online shopping, mas safe ka na. Hindi gaya kapag sa mga malls, pupunta ka, makikipagsiksikan ka, makikipaghalubilo ka sa mga tao. So, sa online shopping, pwede pang cash on delivery or meron din yung mga online transactions through your online banks. Limutan ko palang sabihin na sa online shopping, mas convenient ito and no hassle. Kasi nga, antayin mo na lang sa bahay, bahala na yung courier na magbaba ito sa inyong harapan ng bahay or sa gusto nyong delivery address. So, number 3 is ordering food. So, you can enjoy your favorite food pa rin through online orders kasi meron namang mga kanya-kanyang app na pwede mong pag-orderan or may mga courier na nag-o-offer ng delivery ng mga pagkain. Make sure lang na yung mga pagkain na yun ay hindi madaling mapanis bago dumating sa'yo. So, orderin mo lang yung mga may matagal ang lifespan ng mga pagkain para naman safe na dumating sa'yo at maganda pa rin yung itsura ng pagkain pagdating sa'yo. So, that's number 3, ordering food through online. Number 4 is keeping active. So, hindi mo kailangan gumamit ng maraming pera para lang maka-invest sa isang gym sa loob ng bahay mo. So, you can download applications para ma-enjoy workouts na gusto mo kasi may mga offered naman na free online applications para sa mga workout or exercise. Meron dito mga series ng push-ups, sit-ups. So, maraming pwedeng workouts na pwede mong gawin sa loob ng bahay mo. Number 5. New people. So, halos sa mga nag-work, merong mga webinars. So, hindi lang ito webinars with your co-workers na talagang kasama mo sa trabaho, kundi makakakilala ka ng iba't ibang tao naman nakasali din doon sa webinar na yon or online group. So, you can chat, you can make friends through online. And number 6 is learning new things. So, marami pa rin ang naka-quarantine sa kanilang mga bahay, and lalo nga, bumalik na tayo sa mga community quarantine na naman na mas mahigpit. Hindi ka maboboring sa sarili mong bahay kasi marami kang pwedeng gawin. Kunwari noon hindi ka marunong magluto. Ngayon, itatry mo nang magluto kasi meron kang maraming time para itry yung mga hobbies na hindi mo nagagawa noon. So like me, nung na-quarantine ako ng 14 days, mas in-improve ko yung pagluluto ko and yun, mas aminado naman ako na mas naging okay yung aking timpla, yung mga aking ginagawa. So, pwede din mag-drawing ka, pwede ayusin mo yung buong bahay nyo, or yung kwarto mo, mag-decorate ka, or linisin mo, general cleaning, ganun. So, maraming pwedeng gawin, do it yourself na mga gawain, and pwede mo itong panood din sa YouTube based sa inyong mga hilig. So, hindi ka maboboring
kahit na nasa bahay ka lang. So, hindi man bumalik sa dati yung ating buhay na para noong wala pang pandemic, kaya pa rin natin gawing happy ang ating everyday kahit na nasa bahay lang tayo. So, hope you enjoy my tips or the great indoors, and sana gawin nyo itong mga to and huwag kayong magpaka-stress at maboring na nasa bahay na. So, by the way, I will be sharing a recipe, the pan-seared salmon versus the air-fried salmon. So, no-order mo ito sa favorite mong restaurant, pwede mo na lang siyang gawin sa bahay mo and mas makakasama mo pa yung family mo para ma-enjoy ito. So, that's it. I hope you enjoy and thank you for watching. Bye!
Yummy.